Ito na, Tito Diego. Kain muna tayo bago toothbrush. Kanina pang mga 2:30, no? 2 a.m. O, pwede diba? na. Pwede na kumain. Pwede Ano ba na. sino ba kasama natin, Kika? Yes, kasama natin ngayon, Tito Diego, si Chef Odilon Lucio at si Chef Raymund Cruz. Good morning! So, dalawa mga chef na. Sino ba unahin natin, Kika? Unahin natin, Tito Diego, si Chef Odilon Lucio. Okay, Good morning! Si Chef Odilon Lucio ay gagawa po ng chicken with mixed seafood. Chef Odilon, medyo parang unique ito, na chicken and seafood sinama sa isang dish. No? Best of both worlds. Ano ba ingredients natin? Ang ingredients natin ay chicken legs, shrimp, squid, butter, sesame oil, pepper, ginger, onion, leeks. Onion leeks. Tapos? Carrots, red pepper, black fungus, dried mushroom, sitsaro, light soy sauce, oyster sauce, cornstarch. Yun ang ingredients. Ngayon ko lang narinig, Tito Diego and Chef, ano yung black fungus? Mushroom ba yun? Black fungus. Fungus is mushroom. Now I know. Sige, game. Paano ba gawin yan, Chef Odilon? Una, ayan, naglagay ako ng butter, ayan. Tapos, inano ko na yung carrots. Yung ating sliced carrots. Yan, red bell pepper. Yan. Sitsaro para medyo malutong siya. Tapos iseseta aside lang natin siya. Yan. Tapos lagay ulit tayo ng butter. Ayan, konting luya. Yan. Isa lang natin. Yan. Onion. Yan. Leeks. Yan, lagay natin yung leeks. Satay lang. Yan, shrimp natin. Tsaka next natin yung squid natin. Yan. Yan lang natin siyang maluto. Yan. Soy sauce, light soy sauce. Oyster sauce. Makulay na makulay ito, Chef, ha? Talagang inano ko siya. Hoisin sauce. Talagang kinombination ko yung kulay niya para mabuhay. Tapos, after Tuloy yung lang ating natin. hoisin sauce. Tapos, chicken stock. Yan. Tapos yung mushroom natin, ilagay natin black fungus, tsaka shiitake mushroom. Yan. Paminta. Yung brown sugar natin. Yan, para medyo kumontra sa, medyo tumamis ng konti. Yan. Halo-halo lang Halo-halo natin. Tapos ano ito dinagdag mo? Yung chicken stock. Ah, okay. Nagdagdag Sesame ka ng oil. chicken stock. Yan, para medyo umano pa siya yung aroma niya. Yan. Ang laki talaga nagagawa ng sesame oil at chicken oil. Lagyan natin yung chicken para medyo ma-absorb niya yung sauce niya. Yan. Yan, halo-halo lang. Tapos yung cornstarch para umano siya lumapot. Ating cornstarch. Pagkatapos, ano naman yung gagawin natin, Chef? Yan, okay na yan. Finish na. Finish na! Ito na ang ating chicken with mixed seafood. Mula sa black. Punta tayo sa white. Thank you, Chef. Puntahan naman natin ngayon si Chef Raymund Cruz. Ito malapit ito sa puso ko. Oo, good morning. Pasta. Oo, naku, masarap ito. Ano bang pasta yan na Chef Raymund? Classic pasta, carbonara. Alright, ingredients. Bacon, pasta, broth, flour, garlic, butter, egg, cooking wine, fresh milk, bacon, and vegetable oil. Ayan. Yung ating vegetable oil. Alright, paano ba yan? Gawin natin yan. Ano ba yung unang step dito? Step 1. Unahin muna ay oil, then lalagay na ang bacon. Hanggang sa medyo toasted siya, para medyo crispy. Yung gusto natin, crispy bacon. Siyempre. Tapos, after ng ating After yan, bacon. hahanguin ko siya, separate ko, kuha lang ako ng, segregate ko siya sa isang plate, then lalagyan ko ng garlic,
Ito yung mabango kanina. Toasted ko rin konti yung garlic. Tapos ilalagay ko yung bacon na niluto ko kanina. Then, lalagay ko yung mother sauce. White sauce po. White wine sauce. Okay? Then, pagkalagay ko ng wine, lalagyan ko ng wine. Tapos, lalagyan ko ng cream. Konting milk. Kapag ginagamit mo yung wine, chef, tsaka Tito Diego, kapag niluluto yun, nawawala naman yung alcohol content niya, no? Oo. Yes. Nawawala. Tsaka isa rin pandagdag na rin ang aroma yung wine. Oo, mabango din yun. Tapos, Basta wag mo lang haluin cakes yung pag nag-boil yung wine, nag-evaporate naman. oh. Lagyan ko ng egg yolk. And the last pasta. Ooh, I like that pasta. Ang ginamit mo dito ay fettuccine, ano? Yes, ma'am. Masarap Fettuccine. yan. Sulit na Fettuccine. sulit. Halo-halo. Lagyan ng bread. Baguette. Yan ang gusto ko. With lots of garlic bread on the side. Hindi si Kikay ngayon, hindi toyo and rice ang laban. Oo, may makakain ako today. Oh, tapos may soup pa yan, hot soup. Oh, Ano ba anong yan? soup ba ito, chef? Sopa di aho. Sopa de ajo. Ano bang Ano ba yun? laman yan? Ano siya? Chorizo. Chorizo, sisutay mo yung chorizo, then garlic. Tapos lalagyan mo siya ng chicken stock. Then, lalagyan mo siya ng egg yolk dalas. Sopa de ajo ni Chef. Yun. Tamang-tama yan kasi medyo May malamig chicken ang ating tayo, panahon may ngayon. pasta and soup. Whew, Yun. there is something for everybody today. Oh, pero Oo. si Mr. Chicken, promote na natin. Mr. Chicken, Paano ba kayo makakontakt ng ating mga Facebook, kasambahay? Sa akin, visit lang kayo sa De Chambre Hotel. Yan. Meron kami doong fresh seafoods. Meron din kaming KTV bar, mga Chinese authentic appetizer. Meron din kami morning buffet. Yan. Okay, ano ba Facebook natin? Ito, Odilon Lucio. Odilon Lucio. Yan, si Chef Odilon. And contact number? 373-1362. 373-1362. Ayan naman, cakes. And gayon naman si Chef Raymund Cruz. Paano ka makokontak? Visit nyo lang po ang aking page sa Facebook po, Chef Raymund Cruz. Then, pwede rin nyo rin po kung pwede rin ako mag-tutorial for the cake, mga cake po. Gumagawa po ako ng mga deluxe cake, then mga mini cake yan. Tsaka nagko-customize din po ako ng mga cake, tsaka ano ba to? Lahat pwedeng... Yes, ma'am. Lahat pwede So, magpaturo kay Chef. Itong Facebook, binaliktad lang yung pangalan mo. Yes, Zurt sir. Dinumyo. Ang hirap naman i-search yan. Zurt Dinumyar. O yan, si Ah, diba? Raymund Cruz. Yan pa lang, no? Pag narinig ko yung Makikita niyo po pangalan. lahat po ng ginawa ko dyan sa Facebook ko po. Hindi naman lahat ng ginawa mong recipe dyan baliktad. No? Ay, hindi po. Pangalan lang. Tanong ko lang. At yung iyong email ay bakersking21@gmail.com. May mga gusto ba kayong batiin, mga chef? Unahin natin si Chef Odilon. Casey Kurt. Jo, thank you sa support, Ate Lucille, Nanay, Daddy, De Chambre Hotel, Nabotas Manpower, tsaka Champion Team. Maraming salamat sa inyo, Ate Lucille. Champion. And si Chef Raymond. Sa mga pinsan ko po, lahat po ng family Cruz po sa Nabotas, tsaka sa mga pinsan at tita ko po, lolo at lolo, sa mga family Jacobi po. Then, amang San Andreas po, ang Baog Nabotas. Pinabati ko kayo. Maraming salamat. Gusto parang Mabuhay. Mabuhay ang mga pinate nila, Chef. Thank you. Taga-baog na bota. Kabuhay kayo lahat. Thank you. Naku, excited na akong kumain. Thank you, mga chef. Thank you, ma'am.